Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po, Father Apo. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay ika-anim na linggo sa panahon ng pagkabuhay ng Panginoon. Pinararangalan din natin ngayon ang lahat ng mga ina sa kanilang natatanging pagmamahal para sa pamilya, para sa sambayanan. Kasama ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito. Ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating ka upang anyayahang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa mga kanamin,
manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong sa masayang araw na ito ng aming pagdiriwang sa pagkabuhay ni Kristo, kami makaganap ng pagdiriwang na wagas upang ang aming ginugunita ay lagi naming matupad sa gawa sa pamamagitan ni Hesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang lahat po ay magsiupo. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagpunta si Pilipi sa isang lungsod ng Samaria at pinangaral doon ang Mesiyas. Nang mabalitaan ng mga tao at makita ang mga kababalaghang ginagawa niya, pinakinggan silang mabuti at sinasabi niya, sapagkat ang masasamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaalihan ito, at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay ang napagaling, kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Nang mabalita ng mga apostol na nasa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos, sinugo nila roon sina Pedro at Juan. Pagdating doon, ipinalangin nila ang mga Samaritano upang sila'y tumanggap din ng Espiritu, sapagkat hindi pa ito bumababa sa kaninuman sa kanila. Sila'y nabinyagan lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus, at ipinatong nina Pedro at Juan ang kanilang kamay sa kanila, at tumanggap sila ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa Kanya ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa nito ay kahanga-hanga. Ang lahat sa lupa, ika'y sinasamba. Awit ng papuri, iyao kinakanta. Ang iyong pangalay, pinupuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit pagmusdan. Ang kahangahangang ginawa sa tanan. Naging tuyong lupa kahit yaong tubig. Ang mga nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman tayo'y nagalak ng labis na sinagaharing may lakas ang bisig. Lapit makinig ang nagpaparangal. Sa Diyos at sa inyo'y aking isasaysay. Ang kanyang ginagawang mga kabutihan, purihin ang Diyos, siya'y papurihan. Yamang ang daing ko'y kanyang pinapakinggan, at ang pag-ibig niya ay aking kinamtan. Sa kanupan,
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, idambana ninyo sa inyong puso si Kristong Panginoon. Humanda kayong lagi na magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa inyong pag-asa. Ngunit maging mahinahon at mapitagan kayo sa inyong pagpapaliwanag. Panatilihin ninyong malinis ang inyong budhi upang mapahiya ang mga umaalipusta at tumutuya sa inyong magandang asal bilang mga lingkod ni Kristo. Higit na mainam ang kayo magdusa dahil sa paggawa ng mabuti, sakali mang loobin ito ng Diyos, kaysa magdusa kayo dahil sa paggawa ng masama. Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo, namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat, ang walang kasalanan para sa mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman, at muling binuhay ayon sa Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa aking mga ama, at kayo'y bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ito'y ang espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya, sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo. Hindi ko kayo iiwang nangungulila. Babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutan, ngunit ako'y makikita ninyo, sapagkat mabubuhay ako at mabubuhay rin kayo. Malalaman ninyo sa araw na iyon na ako'y sumasa Ama, kayo'y suma sa akin at ako'y suma sa inyo. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magsiupo. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat na naririto sa Pambansang Dambana, gayon din
sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming. Sabi ng Panginoon sa huling bahagi ng mabuting balita, ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa kanya. Ibig sabihin, kung ikaw ay marunong umibig, si Jesus ay mananahan sa iyo. Ang tanong, marunong po ba kayong umibig? Kinakangiti lang. Huwag niyo kong ngitian. Tinatanong ko kayo. Marunong kayong umibig? Yun. Totoo? Ay bakit galit ka sa iyong kapitbahay? Ay bet hindi mo mapatawad ang iyong kamag-anak? Bakit lagi mong kinagagalitan ng iyong mga pasaway na anak? Akala ko'y marunong kang umibig. Yun po ang problema sa atin mga minamahal. Ang pag-ibig ay isa sa gamit na salita, pero hindi lahat natin lubusang nauunawaan. At magandang pagnilayan sapagkat ang pag-ibig ang siyang tanging magiging daan upang tayo'y pagharian ng Panginoon. Nakakalungkot kapag tayo ay may kondisyon sa ating mga pag-ibig. Oo, mahal kita kung... Oo, ibigin kita kapag... Oo, sige, mahal kita kahit... May mga kondisyon. Alam nating napakadaling umibig ng mga taong umiibig din sa atin. Napakasarap po ng pakiramdam na yon. Yung iyong iibigin ang mababait sa iyo. Bibigyan mo yung mga tumutulong sa iyo. Paglilingkuran mo yung mga pinahahalagahan ka. Ay paano yung mga ayaw kumilala sa iyo? Sinong iibig sa kanila? Paano yung iyong biana na wala nang makitang maganda sa iyo? Sinong iibig doon? Paano ang iyong kaibigan na lagi nang nagtataksil sa iyo? Sinong iibig sa kanila? Kaya ang hamon sa atin ngayong pagdiriwang na ito, umibig ng walang kondisyon. Walang kapag, walang kahit, walang kung, basta umibig. Yun ang pag-ibig na mayroon si Kristo. Pero kung ating titingnan at palalilimin ang pagninilay, sa Diyos, may mga kondisyon din ang pag-ibig. Tatlong bagay. Ang sabi ng Panginoon, mahal kita kung, mahal kita kapag, mahal kita kahit. Una, sabi ng Diyos, at ito'y sinasabi niya sa iyo, mahal kita kung nalilito at nagdududa ka. Baka po marami sa atin ay maraming tanong sa buhay. Bakit ako, Panginoon? Ako na nga po ang nag-aalaga sa aking mga magulang. Ako pa ang tumutulong sa aking mga pamangkin. Ay bakit ako? Bakit po ako ang naghihirap? Ako na nga ho itong naglilingkod sa simbahan. Bakit ako pa ang mali? Bakit ako? Minsan, sa ating pagdududa, sa ating pagkalito, sa ating maraming tanong sa Panginoon, sa ating napakaraming gustong malaman kung bakit tayo ang nagkakaganito, iisa po ang sagot ng Panginoon. Sa iyong pagkalito at sa iyong pagdududa, ang sabi ng Panginoon, mahal pa rin kita. Ikalawa, mahal kita kapag lumalayo at nagkakamali ka. Tayo pong lahat ay nagkakamali, nagkakasala, nagagalit, nagsisinungaling. Baka nga po ay balak nyo yatang sumimba ng alas 11 ng umaga kanina eh. Ay sa tagal magbihis ng iyong asawa, sa tagal mag-makeup, nagpang-away pa kayo bago kayo magpunta dito. Tanyo't magkagalit kayo pero nasimba. Sa inyong pagkakamali, sa iyong pagkakasala, ang sagot ng Diyos, mahal pa rin kita.
At ikatlo, ang sabi ng Panginoon, mahal kita kahit ayaw mo akong mahalin. Sa mga pagkakataong nagagalit tayo sa Diyos, sa mga pagkakataong nagtatampo tayo sa Kanya, sa mga pagkakataong tila baga ayaw nating kilalanin ang Diyos, ang sagot ng Diyos, mahal kita. Hey Father, kahirap naman pong tugunan ang pagmamahal ng Diyos. Ako ay mataray eh. Di nga kapot lagi kong sabi sa inyo, ikaw yung mataray na mahal ng Diyos. Hey Father, ako'y nasa maling relasyon. E di ikaw yung nasa maling relasyon na mahal ng Diyos. Father, ako ay chismosa. Ikaw yung president ng chismosa chapter sa inyong mahal ng Diyos. Mga minamahal, wala kang kayang gawin para baguhin ang katotohanan ng mahal ka ng Diyos. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, walang kondisyon, walang bakit, walang kung, walang kapag. Nung sinabi ni Jesus na mahal niya tayo, yan ang ginawa niya. Napapako, namatay sa krus dahil sa pagmamahal. Kaya po, sa susunod na sasabihin ninyong I love you, sa susunod na sasabihin ninyong mahal ko kayo, mahal kita, tanungin ang sarili, anong klaseng pagmamahal iyon? Baka ito'y pagmamahal na may kapag. Baka ito'y may pagmamahal na may kung. Baka ito'y pagmamahal na may kahit. Tingnan ninyo ang pagmamahal ng Diyos at malapit na malapit sa karanasan ninyong mga ina. Ngayon ay Mother's Day. Nais nating parangalan ang ating mga ina at lahat ng mga nagpapakaina. Hindi lamang babae ang ina. May mga lalaki minsang nagpapakaina para sa pamilya. At ito'y pagdiriwang na ito'y para sa lahat ng nagpapakaina. Malapit na malapit ang pagmamahalin nyo sa pagmamahal ng Diyos. Walang kondisyon. Tingnan nyo inyong sarili. Nung kapag ka hindi nyo alam kung saan kukunin ang pambaon bukas, hindi nyo alam kung saan kukunin ang pambayad sa utang, tapos sa gabing tulog na ang lahat, napapaiyak na lamang kayo. Tumitigil ba ang inyong pagmamahal? Hindi. Kapag ang inyong asawa laging lasing, uuwi ng gabi ninyo, ipinaghahayin pa rin ninyo kahit padabog. Yan ikaw, kain na ikaw. Kahit galit ka, ipinaghahayin mo. Yun ang pagmamahal. Sa inyong mga magkakaibigan na hindi magkasundo, nagtataksil minsan, pero pagka may kailangan, sugod ka sa bahay ng iyong kaibigan, yun ang pagmamahal. Sa inyong mga anak, pasaway ang inyong mga anak. Marami sa inyong mga anak ay 13 taon nang nasa college, hindi pa nakakatapos. Pero bakit kayo patuloy na nagtatrabaho? Bakit kayo patuloy na kumakahit para sa inyong pamilya? Yun ang pagmamahal. At yun ang pagmamahal na tinutukoy ng Panginoon. Pagmamahal na walang kung, pagmamahal na walang kahit, pagmamahal na walang kapag, kundi purong pagmamahal lamang. Kayong mga nag-aalaga sa inyong mga may sakit, na minsan napakatigas ng ulo ng inyong mga magulang na may sakit, bakit patuloy niyong inaalagaan? Yun ang pagmamahal. Tayong mga nagkasala, bakit sa kabila ng lahat ng iyon, dumudulog tayo dito sa Diyos, sumisimba, nagdadasal, kahit hindi karapat-dapat? Yun ang pagmamahal. Sabi ng Aral Batanggenyo, number 502, ang lokal na katesismo dito sa Batangas, ang Diyos ay pag-ibig, tunay, dalisay at walang hanggan. Hindi tayo kinamumuhian ng Diyos, Siya ay palaging nagmamahal. At yun po ang hamon sa atin ng banal na pagdiriwang na ito. Yun din ang ating hihilingin sa Panginoon. Mamaya sa pagtanggap ninyo sa komunyon kay Jesus, siyang dakilang tanda ng pag-ibig ng Diyos, ibulong niyo po sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang pusong nagmamahal tulad ng sa iyo.
yung walang kondisyon, yung pagmamahal na walang kung, walang kapag, walang kahit, kundi pagmamahal na handang yumakap, handang lumaktaw, handang umunawa, handang umibig sa aking kapwa. Tayo po ay magsitayo. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit. Naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at huko sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang ipinangakong banal na Espiritu, sa kanyang lubos na pag-ibig at pagtitiyak na hindi niya tayo uulilain. Taglay ang matibay na pananalig sa kanyang Diyos na nasa atin. Idulog natin sa kanya ang ating mga kahilingan at ating sabihin, Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Na ang buong simbahang Katolika, ang mag-anak ng Diyos sa lupa, ay manatiling kasama ni Jesus sa pakikipagkaisa sa Ama at pamamatnubay ng Espiritu, manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Napatuloy tayong pukawin ni Santo Papa Francisco at lahat ng ating mga pinunong espiritual sa kanilang mabuting halimbawa. Palakasin tayo ng kanilang pagdarasal at patnubayan tayo sa kapangyarihan ng Espiritu. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Napanaigin ng mga pinunong pambayan ang batas at ang kapakanan ng mga hamak na tao, tulad ng mga walang lupa, walang tirahan, o walang hanap buhay. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Na ang mga taga-Israel at Palestina ay matutong mamuhay sa maayos na pakikipagtulungan sa lupang dumanas na ng labis ng patayan at pagkamuhi. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Nadinggin nating lahat at sundin ang mga utos ng Diyos. Sodyok ng pag-ibig sa Kanya at paghahangad na maging kalugod-lugod sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Na ang mga ina naway maging mapag-aruga, mahinahon at mapagpasensya sa kanilang mga anak, tulad ni Maria kay Jesus, at nawa sila'y pagpalaing lubos sa pag-ibig ng kanilang ipinakita. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa at lakas. Panginoong Jesus, ikaw ang bukal ng aming pag-asa at kaligtasan. Patuloy mong ihanda ang aming mga puso para sa pagtanggap ng iyong Espiritu ng kabanalan. Habang pinagsisikapan naming patunayan ang aming pag-ibig sa iyo, sa pagtupad namin sa aming pang-araw-araw na tungkulin, ikaw na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Tayo po ay magsiupo. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Thank you.
Ang lahat po ay magsitayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos samang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay, upang ang mga pinagindapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalusalo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus, ang sa krus ipinako'y buhay lagi bilang handog. Kaya, kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Kaya hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo. Sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay. Nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalinis-linis ang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban,
Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ating sundin, ating dimdim.
Isa sa gawa po nating second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Sa iyong kalungalhati.
Madali sa'y napagmamahal, naroon ang Diyos na nanahan. Sa pag-ibig at pagmamahal, naroon ang Diyos na nanahan. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Tayo pong lahat, Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan. Gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit. Takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa'yo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po sandali. Ilan lamang pong mga paalaala. Una, sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, tanda ng katapatan sa inyo ng pambansang Dambana. Nasa screen po ang ating total collections ng nagdaang linggo. Maraming salamat sa inyong patuloy na kagandahang loob sa National Shrine. Ikatlo, patuloy tayong pinapaalalahanan sa mga lumalabas na mga fake Facebook accounts. Ang iba po sa kanila ay nagpe-play ng ating official video testimonies, ang iba naman ay nagpaparaffle upang makapagbenta ng mga di umano'y binasbasang langis at mga bagay. Hindi po iyan galing sa pambansang Dambana at kahit kailan ang simbahan ay hindi maaaring magbenta ng mga binasbasang bagay, kaya naman tayong lahat ay pinag-iingat. Pinagbibigay alam na one way din po tayo papasok dito at sa loob ng pambansang Dambana tayo ay mayroong malalaking free parking. Kailangan nyong makita ang ating main arc entrance
upang makita nyo ang mga free parking nang sa gayon ay makatulong sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana. At mahigpit nating ipinatutupad ang panawagang Kleigo, clean as you go, upang mapanatili ang kalinisan sa pambansang Dambana, itapon sa tamang lalagyan ng mga basura, lalo na sa bahagi ng ating osteria, doon po sa ating mga tindahan ng pagkain. Ilang mga gawain sa darating na kaarawan ni Padre Pio, sa May 25 birthday ni Padre Pio, at sa May 20, una sa ating mga gawain, tayo ay merong free legal consultations. Alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon dito sa Divine Mercy Sanctuary, may mga dadating tayong mga abogado, kayong mga nais kumonsulta, kayo po ay magpunta dito. Sa May 22, meron naman tayong free adult baptism sa mga may edad na nasasakupan ng pambansang Dambana na wala pang binyag, kayo ay magpapag-ugnayan sa opisina at magpalista para sa free baptism sa May 22, alas 4 ng hapon. At gayon din sa May 24, para sa unang 100 mga kabataang lalaki na nais mag-avail ng ating free laser tuli, alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon, dito sa Divine Mercy Sanctuary, magpalista kayo sa opisina para po sa mga detalye. At sa May 25, ang mismong kaarawan ni Padre Pio, tayo ay may isinasagawang car raffle program. Ito po ay tulong natin sa mga scholars ni Padre Pio, 23 silang lahat. Tayo ay magkakaroon ng pagkakataong manalo, nagkakaroon pa tayo ng pagkakataong makatulong sa kanila. Simbahan, kayong gusto nyong mag-avail, 500 pesos. At sa mga nakabili na hindi pa nakapapagsoli ng stab at ng bayad, ito po ay hanggang May 20 na lamang. Sa ngalan ni Father Oka, ang ating kura, paroko at rektor, kami nagpapasalamat sa inyo, humihingi ng tulong at nag-aanyayang makiisa kayo sa mga gawain sa pambansang Dambana. Ang ating sunod na misa, mamayang alas 6 ng gabi, inaasahan naming pananatilihin ninyo ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Muli po kayong magsitayo para sa panalangin ng pagbabasbas sa mga religious articles at panalangin para sa mga ina. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais ninyong ipanalangin para sa mga nasa kanilang tahanan. Ang panalangin ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng biyaya at pagpapala. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin. Ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito, magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Basbasan mo rin, Panginoon, ang lahat ng mga ina, lahat ng mga nagpapakaina para sa kanilang pamilya, sa mga taong kanilang nasasakupan at inaalagaan. Bigyan sila ng lakas ng katawan, liwanag ng kaisipan, malulusog at palaging nasa magagandang mga kalusugan upang ang patuloy na paglilingkod sa lahat ng mga ipinagkatiwala sa kanila ay kanilang magampanan sa pamamagitan ng panalangin ni Santo Padre Pio. Ipagkaloob ang kanilang mga kahilingan para sa iyong kapurihan at sa kanilang kabanalan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa at mamuhay sa pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ngayon at ipahaya, kanyang pagaling at abang, isa buhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.